Inanunsyo ng Philippine Airlines na magkakaroon ng retrenchment sa 30% ng kanilang 7,000 employees, katumbas ito ng 2,300 na katao. Sa ikalawang linggo ng Marso ay opisyal ng unemployed o walang trabaho ang higit 2,000 manggagawa ng nasabing flag carrier. Unang nag-abiso ang PAL tungkol sa retrenchment program noong October 2020. Sa kanilang unang pahayag, nakatakdang magsimula ang retrenchment noong fourth quarter ng nakaraang taon. Sinubukan nila ang iba't ibang working schemes upang hindi matuloy ang sibakan sa trabaho. Subalit dahil sa patuloy na epektong dala ng COVID-19 pandemic, kinakailangan ng ipatupad ang retrenchment program para maiwasan ang tuluyang pagkalugi ng negosyo. Matatanda ang February 2020, 300 PAL employees na ang na-layoff. Simula Enero hanggang Setyembre ng nakaraang taon ay umabot na sa 29 billion pesos ang lugi ng PAL dahil sa pandemic. Sa inilabas na official statement ng DOLE, tiniyak nila mabibigyan ng tulong ang mga retrenched employee kaugnay ng kanilang makukuhang benepisyo at alternatibong mapagkakakitaan. Samantala, ayon sa International Air Transport Association, sa taong 2024 pa inaasahan ang pagbabalik sigla ng global airline traffic. Patuloy din ang pinatutupad na travel restrictions sa iba't ibang panig ng mundo. Rainiel Pawid, CLTV News.